po, dito tayo sa loob ng Bugalyon Resort. Yan po si ma'am nagpapaganda pa. Yan. Yan po. Hi sir. Anong pangalan nila sir? Ralph. Ayan po si Sir Ralph. Yan ang aming manager. Sige po, maraming salamat. Salamat ulit. Yan sila ma'am. Kunting ano lang po mga kamatmat, si Matt nakipag-usap dito sa reception kung ano yung sistema namin, kung mag-check out na ba kami bukas o kailan po. Yan po, yan lang po mga kamatmat, update lang po at tungkol po yan sa aming pag-i-stay dito ang kanilang pinag-usapan. Yo, what's up mga kamatmat, good morning, maulang morning po sa inyong lahat. Tayo ay dito sa poblasyon sa may Bugalyon, Pangasinan mga kamatmat. Panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon at maulan po dito mga kamatmat. Pabugso-bugso po yung ulan dito dahil nga po ay itong Pangasinan ay isa sa katatamaan ng bagyo, pero ano lang dito, signal number 1 lang yata dito mga kamatmat, pero ang ulan dito pabugso-bugso, lalakasin na at kaya kami ngayon mga kamatmat ay naka-steady lang kami ngayon sa Budas Resort at hindi po kami makalakad-lakad dahil po ang aming pupuntahan na munisipyo ng Bugalyon ay sarado at kaya kami ay dito lang muna sa resort at sa hotel po kami nagtatambay ngayon at wala kami lakad at dito ay ubusin namin ang aming araw dito kung ano pa man ang aming magagawa dito mga kamatmat. Baka kung tuloy-tuloy po itong tuloy-tuloy po yung bagyo mga kamatmat at wala kami magagawa, baka siguro ay kami uuwi na bukas o depende na lang po sa sitwasyon ng panahon. Alright mga kamatmat, at maraming salamat po Ama sa araw-araw na kung saan man po kami nagpunta at lagi po kami ligtas kami na karating sa aming paruroonan. At maraming salamat po Ama sa araw na ito at binigyan niyo ako ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama, maraming salamat po. Okay right mga kamatmat, ayun na nga po ay tayo ay andito sa labas, sa highway po tayo at yun na nga, kahit maulan at pakunti-kunting clip lang po tayo mga kamatmat para makapag-upload tayo sa isang beses man lang sa isang araw. Okay right, at muli magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi kami galap shoutout po sa ating mga subscribers, mga bagong subscribers, mga bagong viewers, silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat at andyan po kayo palagi at lagi po kayo nakasubaybay sa aking mga video, sa aking mga vlog at sana po ay nandyan po kayo palagi at lagi po kayong andyan. At huwag niyong kalimutan mga kamotmot, mag-like and share, comment and subscribe. Yung mga napadaan lang po sa ating channel, pag-subscribe na rin po mga kamatmot at huwag niyong kalimutan mga kamatmot no skip ads kasi po ang ating ibang video may mga ads na po tayo. Yun na nga po, katulad na po ng mga nasasabi ko mga nakaraan, dagdag po yan sa ating revenue. Okay right mga kamatmot, magandang umaga po sa inyong lahat at maulang umaga mga kamatmat. Yun na nga, andito pa rin tayo ngayon sa Bugalyon, Pangasinan. Wala nga kami magagawa ngayon mga kamatmat. Kahapon ay ang biglang bumuhos po yung ulan, tamang-tama lang po sa aming ginagawa doon sa area na aming pinuntahan kung saan man po kami kahapon. 2 barangay po ay yung aming napuntahan sa aming nagawa at biglang bumuhos yung ulan at mabuti ka mo ay hindi siya masyado, pero basang-basa ako kahapon mga kamatmot dahil nga po ay kung hihintayin pa namin titigil yung ulan, ang aming mga gamit ay hindi namin maikakasya sa sasakyan. Yung mga inuuna namin ipapasok sa loob ng sasakyan mga kamatmot, yung mga nababasa na hindi dapat siya mabasa, pag medyo tumila yung ulan at yun ay kakarga namin sa loob ng sasakyan. Yung mga nababasa, pwedeng mabasa, doon namin nilalagay sa labas ng sasakyan, lalong-lalo na yung doon sa pick-up may trapal naman, binabalot nila ng trapal, pero pwede siyang mabasa mga kamatmot. Yung mga di talaga pwedeng mabasa doon sa akin na sa loob ng sasakyan. Okay right, kaya nga ay tayo nabasa kahapon dahil
pilit nating ikinarga yung mga gamit na doon sa taas ng sasakyan para makaalis na po kami mga kamotot, makapunta rito sa Budas Resort. Yun na nga po, yun na nga po ay nakarating kami dito sa Bugalyong, sa may kuan, ano ba yan, sa may Budas Resort. Nakarating kami dito ng matiwasay ligtas at basta okay pa rin. Alright, at muli magandang umaga po sa inyo. Yun po yung sitwasyon dito mga kumotmot, ang paligid. Ayan, medyo lubat na po yung ating battery mga kumotmot. I-charge na lang natin to. Direktang charge na po ang ating ginagawa dito mga kumotmot, dahil nga po yung ating charger nito nawawala po at di pa tayo nakapag order. Medyo may kamahalan din po kasi yung battery charger nito mga kumotmot, yung 3-way tawagin, battery charger. Yun na nga, magandang umaga sa inyo lahat. Tingnan nyo ang kapaligiran mga kumotmot, madilim ang kapaligiran, ang kalangitan. Yung hangin dito mga kumotmot pa bugso-bugso, medyo hindi gaano kalakasan yung hangin, at yung ulan pabugso-bugso yung ulan dito mga kumotmot. Lalakas ulan, titigil ulan, titigil, hihina, at minsan malakas yung buhos ng ulan. At gaya po tayo ngayon dito sa labas ngayon sa highway, kalsada. Pag ano po tayo ng bahagya, dahil nga po ay tumigil na po yung ulan, maya pag bumuhos to ay di tatakbo tayo sa loob. Yan po mga kamatot, nandun po yung ating sasakyan sa loob nakaparada, at may ayusin pa ako dyan mga gamit mga kamatot na hindi pa naayos pagka sa lansan, dahil madali ang pagpasok sa loob kasi malakas yung ulan kahapon. Right, at tayo ay papasok na sa resort, doon sa ating gagawin doon sa sasakyan. Ayusin ko yun paggamit, yung mga gamit na hindi naayos pagkarga. Alright, yan po mga kamotmot yung gamit na ating ayusin. Dinala ko lang to para to dito eh. Magtira lang ako dito. Mga kumotmot, mamigay tayo ng sticker. Ayan o, apat. Ito mga kumotmot, yung ating mga kailangan SG. Ayan o, at makita mo sticker. Yan po yung sticker, mamigay po tayo. Salamat Chip. Ayusin ko lang yung pagligpit ko.
naayos na natin kung anong oras kami o kung uwi ba kami or kuan. Saka natin ayusin ulit yan mga kamot-mot, at naayos lang natin yung ano dyan, mga gamit. Right mga kamot-mot, at tinaw ko umulan na naman. At yun na nga, at dito sa loob, ano bang meron po dito sa loob? Ano ba to? Mga gamit, may mga ano dyan. Wala na, kung ano lang yan dyan mga kamot-mot, saka natin yan ayusin kung kami uuwi na o kung lalakad pa kami dito mamaya. Depende na lang po mga kamot-mot kung ano yung mga lakad pa namin dito mamaya. Right, yun o, medyo naayos na natin ng konti at tayo magpaulan-ulan na naman. Yay, ito yung paligid po dito mga kamot-mot. Medyo yun na nga, yung ulan dito pabugso-bugso. Yan o, walang tigil ang ulan, pabugso-bugso nga lang mga kamot-mot. Titigil at uulan. Yan o mga kamot-mot, punta tayo doon sa kuan, sa yan po mga kamot-mot, yung mga bago nating kaibigan dito, mga bagong subscriber. Ayan po sila, kaway-kaway, shout out sa inyong lahat. Ayan ayan po sila mga kamot-mot. Ano pangalan nyo? Ha? Angelo. Si Angelo. Ikaw sir? Si Anthony. Ha? Anthony. Anthony. Ikaw? Kusing? Ryan. Ryan? Si Ryan, yan, si Chip. Si Kuya? Oscar. Oscar na. May sticker ka kuya? Gusto mo may sticker? Bigyan kita, sige. Yung mga kamot-mot, mamigay tayo ng sticker dito para madagdagan yung ating subscriber. May motor ka kuya? Ayan, kakabit mo yan sa motor mo. Bahala ka kung saan mo. Saan mo. Ayan, ating mga subscriber, dagdag to. Maraming salamat sa inyo ha. Ayan sila. Dito yan mga kamot-mot sa Budas Resort dito sa May Bugalyon, Pangasinan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, ayan, ulit-ulitin natin. Tingin dito para pag may upload ko to, may kita mo yung mga mukha nyo. Pwede nyo i-share yan sa mga kaibigan. Yo, sikat na kami, ando na kami sa sa YouTube na kami. Sila Chip, nakalagay na yan doon. Yung mga kamot-mot, andito lang po tayo sa taas. Malakas po ang ulan at pabugso-bugso. Wala po kaming magagawa sa araw na ito. Kaya dito lang kami buong team sa resort, sa Buda Resort. Dito lang po kami nagtatambay at ang aming mga kasamahan, sila Matt, Mark at Martin, trabaho pa rin sila mga kamot-mot sa nga lang via laptop, at kami ni Joey dito lang, paikot-ikot lang kami dito sa hotel at kung ano-ano lang aming ginagawa, pahiga-higa, relax-relax, kumbaga sa paano lang ba yun nga, pahiga-higay pa ang tawag nito, padinggoy-dinggoy. May tawag doon mga kamot-mot, may term na tamang term doon na kung ano ang aming ginagawa dito. Ayun nga, wala po kami ginagawa, lalo na po ako. Ito lang po ang ating ginagawa dito, paikot-ikot, pa-video-video, pakikipa kaibigan sa ibang staff dito sa Buda Resort. Correct, mga kamot-mot, magandang umaga po sa inyong lahat. Maulang umaga po, bagyong umaga po sa inyong lahat. Yun na nga po ay tayo ay dito sa Bugalyon, Pangasinan. At na pending at nakatambay lang po kami sa resort ngayon dahil nga po sa bagyo. Wala kaming magagawa sa araw na ito. Depende na lang po mga kamot-mot sa aming team leader, sa buong team, kung ano po ang aming gagawin dito sa araw na ito. Pero sa ngayon ay andito kami sa hotel, nakatambay
kamot-not at kami kalab shoutout po sa inyo lahat. Yan po ang paligid ng mga kamot-not at sisilipin po natin yung labas. Ayan po, makikita naman yata dito sa baba. Ayan po, sa baba yan, sa labas yan mga kamot-not, sa highway. Medyo maano nga ang panahon ngayon, masama ang panahon dahil po sa dulot ng bagyo. Ayan po ang paligid dito sa Buda Resort at di tayo pwede doon sa reception mga kamot-not hotel nga po, may tugtog po doon, papatugtog po sila doon sa reception, kaya dito lang po tayo sa paligid ng hotel at ikot-ikot lang po tayo dito. Ayan po yung buong ano dito, yan may mga kwarto dyan at yun na nga po, may ito po yung fire exit dito, area na ito, fire exit. Yan po, palabas po yan doon pababa. Ano, ikotin lang natin itong buong patwalk. Ayan dito sa loob ng resort. Yan po ay mukhang may nagliligpit na dyan, may nag-check out na yata dito. Ayan, ikot-ikot lang po tayo dito. May bukas dito, nag-check out na yata yung ano dyan mga kamot-not. Kami baka siguro kami bukas uuwi, depende nga lang mga kamot-not. Ito pa yung isang fire exit dito mga kamot-not. Ayan na, balik po tayo doon sa tambayan kung saan tayo nakatambay mga kamot-not. Maya konti i-upload na natin to mga kamot-not at ilang pahabain ang ating video para makapag-upload po tayo ngayon sa araw na ito. At mamaya mga kamot-not, may gagawin na po doon mamaya, pupunta tayo doon sa gym. Depende na lang po kung anong mangyayari o anong magaganap pa natin dito sa loob ng Buda Resort. Alright mga kamot-not, muli magandang umaga po sa iyong lahat. At po dito tayo sa loob ng Bugalyon Resort. Yan po si ma'am, nagpapaganda pa. Yan. Yan po. Hi sir. Anong pangalan nila sir? Ralph. Ayan po si Sir Ralph. Yan ang aming manager. Sige po, maraming salamat. Salamat ulit. Yan sila ma'am. Kunting ano lang po mga kamot-not, si Matt nakipag-usap dito sa reception kung ano yung sistema namin, kung mag-check out na ba kami bukas o kailan po. Yan po, yan lang po mga kamot-not, update lang po at tungkol po yan sa aming pag-i-stay dito ang kanilang pinag-usapan. Mga kamot-not, siguro dito na natin to tatapusin tong ating vlog na ito. Muli, magandang umaga po sa iyo lahat. Maulang umaga, mabagyong umaga po. Dito tayo ngayon sa Bugalyon, Pangasinan. Dito na natin tatapusin itong ating vlog na ito mga kamot-not. Magandang umaga po muli sa iyo lahat, sa ating mga subscribers, mga bagong subscribers, mga viewers. Maraming salamat po sa iyo lahat at lagi po kayo nandyan at sana po ay patuloy niyo pa rin po akong suportahan sa aking channel. At muli, miga love shoutout po sa lahat. Mag-iingat po kayo mga kamot sa mga lugar na napiktuhan ng bagyo. At mag-iingat po kayo palagi. At sa ating mga kamot-not friends, sa ating mga kaibigang mga riders, ever forever troops, team Pahataw, team kamot-not, mag-ingat po kayo palagi. Kung sino man po yung nasa biyahe ngayon na ating mga kamot-not friends, mag-ingat po kayo sa lugar kung saan man kayo nagpunta dahil po madulas ang kalsada ngayon. Kung sa Metro
Manila kung maulan ba dyan o mag-ingat po kayo palagi. Okay po mga kamatmot, hanggang dito na lang ating vlog. May kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po mga kamatmot. Magandang umaga po muli sa inyo lahat. Bye bye. See you next vlog. I love you all. Bye bye po mga kamatmot.